So, ready na yung ating pan fry. O, initin natin. Then, ilagay na natin yung kaunting mantika. Ayan. Ito yung whole chicken breast fillet natin. Ayan. I-slice na natin dito siya ng 3. So, bali, 4 na slice ang ginawa ko. So, lagyan natin siya ng soy sauce. Premium soy sauce ang ilagay natin. Ayan. Ayan. Then, imas lang natin siya ng husto. Lagyan na natin ng black pepper. Buo yan. Ito, mga sinadya ko ito kasi may gamitan din. Lagyan natin siya ng garlic powder. Yan. Ayan na. Lagyan na natin ng cayenne pepper. Ayan. Mainit na yung mantika natin. Maglagay na tayo ng butter or ito, dairy cream. Ayan, lagay na natin yung chicken natin. Ito. Ayan. So, balik pa rin natin yan. So, okay na siya. Ayan, juicy na juicy. See? Kita nyo yun. Juicy na juicy yung laman. So, ito na. Alisin na natin. Ito na siya. Ayan na. So, gagawa tayo ng sauce. Ayan. Nagpapagawa ako ng boiling water. Ito, lagyan na natin siya ng butter. Ayan na. Any butter ang pwede nyo magamit. Ayan. So, tunawin na natin siya. And then, itong gamitin natin is sauce, herb and garlic. Okay? Ayan. Sarap ito siya. Sa whole breast chicken natin. Ayan. Ito, lagyan natin. Lagyan natin siya na maayos sa butter. And then, lagyan na natin siya ng, pag ma-melt na yung butter natin, lagyan na natin siya ng water.
ating ano natin, konting water natin, pang butter pack. Okay. Dagan pa natin ng kaunti. Okay. Ngayon, ibubuhos na natin siya dito. Pwede nyo siya lagyan ng side dish kahit anong gulay, i-steam nyo lang or i-buttered vegetables nyo. Pwede nyo siya lagyan ng side dish. Okay, yan na. Ito na yung ating wall breast chicken with garlic, herb and garlic sauce. Ayan, herb and garlic sauce. Okay. Wall breast chicken with herb and garlic sauce.